Welcome back mga ka-chipso. Yes, yo, break it down to you. At for today's video, pupunta po tayo ngayon sa lugar po ng aking asawa sa Barangay Bungliw, ang Northern Samar. At doon po kami, yes, yo, magsisimana Santa. Doon po kami magnilay-nilay dahil hindi po kami dito nakakapag-focus sa aming pagninilay-nilay. Pwede ba yun? Pupunta sa ibang lugar para doon magnilay-nilay. Ayan, doon po kami mula po ngayong Huwebes Santo hanggang Biyernes Santo mga guys. At babalik po kami dito sa mansion. Babalik po kami dito sa aming barangay, sa Barangay Magsaysaylaw, Northern Samar, sa Sabado y Gloria para abangan po ang Domingo Lauya. Tara guys, samahan niyo kami sa aming paglalakbay. Yes, yo, break it down nyo. Mega love shoutout po sa inyong tanan. At ayan mga guys, sa isang pisok, nandito na po kami ngayon sa motor. At ayan, inaayos na dito yung mga paray na mga sakay dito at iba pang mga bagahe. At ito po yung sasakyan at nandito po kami sa loob na po nito. At ito naman mga guys, ang aking anak at ang aking asawa na nagmana sa akin, oh, ang pogi ng baby namin. Ayan, shout out. At syempre, nandito po yung aming mga kasamahan dito po sa loob ng motor. At ayan, oh, si Lula, may dala pa siyang bunay. At syempre, habang nag-aantay po kami dito na makaalis yung sasakyan, yung aking baby, ayan, oh. Ayan, chumuchucho na siya para ready na siya sa pagbabiyahe namin kahit gaano kalayo. At syempre mga guys, ganito po dito sa loob habang nag-aantay pa ng iba pang mga pasahero. Huntahan muna kami dito, pero ako nahiya ko dito magpaghuntahan sa kanila dahil iniisip ko talaga kung ano yung ipapamasahe namin. At ayun mga guys, charing lang po yun. At ayun mga guys, umalis na po, bumiyahe na po kami. At syempre, nakaka-relax po talaga ang sumakay po sa mga ganitong sasakyang pandagat dahil bukod po sa nakaka-relax na po yung tanawin ay talaga namang preskong po yung buong kapaligiran. Ayan, malamig po, mahangin po. At syempre kami dito sa loob ay nagko-concentrate. Ayan, oh, yung ibang makasama namin dito nag-ano na po sila, nagninilay-nilay. Nagninilay-nilay talaga. Ayan mga guys, doon po sa mga makasalanan, hoy, magnilay-nilay na kayo. At pagkatapos ninyong magnilay-nilay, syempre, balik uli kayo sa paggawa ng kasalanan. Kung dyan kayo masaya sa paggawa ng kasalanan, syempre, magpatunga kayo. Ayan, gumawa pa kayo ng marami pang kasalanan. Ayan, oh, napakaganda po ng tanawin at yung nakikita po ninyo ay puro po yan mga nipa. Ayan, oh, ang ganda. Talaga namang mayaman pa po kami dito sa Kanipaan. Pero guys, ito talaga yung baby ko dito. Tingnan niyo guys. Tulog na po siya, talagang napreskuhan po siya sa aming pagbabiyahe po dito. Naka-class A flight po yung aming sinakyan eh. Pero ito talaga guys, grabe, masashock talaga kayo. Oh, ang ganda pong tingnan, ang ganda pong panuorin. Ang ganda po talaga ng view habang kayo po ay nagbabiyahe o magbabiyahe papunta ng Barangay Bungliw. Yung riverside po ng bayan ng Lawang Northern Samar ay dumaraan po talaga dito. Talaga namang mamamangha po kayo dahil ito po'y malawak, ito po'y mahabang ilog at talaga pong wala pong kabalud-balud. Ayan, kaya naman po lalo po ninyong Natawa din ako sa walang kabalod-balod. Ano ba yung balod sa Tagalog? Wala pong kaalon-alon. Ayun, itinama na natin para naman doon sa ating mga viewers na baka sabihin ninyo na nagtitinagadol na naman po ako. Ayan, oh, yung mga nipa. Diyan po kinukuha yung paboritong inumin po ng mga waray, ang maniyang. Kaya doon po sa mga nababalak pong bumili, mag-order na po kayo sa akin. Murang-mura lang po. Ayan, Class E po yung manyang namin dito sa Barangay Bungliw. So guys, pero mo talaga yung manyang. Syempre, product po yan ng Barangay Bungliw po, yung barangay ng aking asawa. Ayan guys, ang ganda-ganda po talaga. Natatakot nga ako dyan, baka dyan may lumukso dyan na buaya. Pero wala naman po talagang buaya guys dito. Tanging magagandang mga lang po, mga view yung makikita ninyo. Kaya naman mga guys, pinakita ko po, nag-vlog po ako para ipakita sa inyo kung gaano po kaganda yung pagbiyahe po papunta ng Barangay Bungliw. Doon po sa mga kababayan nating waray noon, ayan, doon po sa mga namimiss po yung mga ganitong adventure, manood na po kayo, mag-subscribe na po kayo sa aking YouTube channel na Maestro Waray. At syempre, mag-follow po kayo dito sa aking Facebook page na Maestro Waray para po sa mga kaganapan. At ayan, oh, may bumagho sa aming motor. Ayan mga guys, ano ba yung bumagho sa Tagalog? Basta may lumampas sa amin. Ano bang pinagsasabi ko dito? At ayan, oh, napapansin niyo may nakatayo sa unahan. Yan po yung manulong. Yung manulong, yung manong nakatulong ng may-ari ng motor. Ayan, kaya manulong.
Pero syempre, ayan, duduong po kami dito at may hawas po dito. Pansamantalang, duduong. Ano ba yung duduong sa Tagalog? Basta, humapit kami, ayan. At ayun, bumaba na po si kuya at si ate. Ay, akala ko bababa si ate. Ay, bumaba nga talaga. Ayun, si ate, may love shoutout po sa inyo. Yung inyong bunay, wag ninyong kalimutan. At ayun bumaba na po sila at dinala na po nila yung kanilang mga kargada. At syempre mga guys, mga kachapsoy, ma-inform ko lang kayo, yung fiesta po dito po sa Barangay Bungliw, Lawang, Northern Samar, doon po sa ating pupuntahan ay ngayon pong darating na May 20. Ay, linsan, Hindi rin pala natin kabisado. Basta ipopost ko na lang po dito sa aking page na Maestro Ware para naman kayo ay makapunta doon. At syempre hindi ko kayo iimbitahin dahil wala kaming bahay doon. Basta in-inform ko lang kayo, guys. Ayan guys, tingnan niyo, lakas yung mga crocodile place. Parang ganito talaga yung mga setting sa mga palabas basta sa mga palabas sa may mga buaya. Ayan. Kadalasan kasi ngayon yung mga buaya nasa nasa pamahalaan. Nasigwi talaga doon papunta sa... Basta yan, may love shoutout pa sa mga buhaya sa hubas. At wala na pong mga buhaya dito sa Salog dahil nagsiakyatan na po sa syudad. At kadalasan po nasa pamahalaan na po. Ayan, yung iba po ay nangako po ng kung ano-ano. Basta, wag na nating labdan sila, baka tayo ang labdan na naman nila. So ayan, may love shoutout po sa lahat po ng mga nakatira po sa Riverside ng bayan ng Lawang, Northern Samar, sa lahat po ng mga barangay po dito po sa parting Ilog. Ayan, may love shoutout po sa inyo. Imbita rin niyo po ang inyong Maestro Ware sa nalalapat? Ano ba yan? Sa nalalapit po mga pistahan po sa inyong mga barangay. Magtatampo talaga ako, guys. Magtatampo talaga. Ayan. Pero ipapangako ko po sa inyo, walang iba po ako maipapangako kung hindi. Ako po'y magiging matapat sa aking pangako at susundin ko po ito ng buong puso at katapatan. Ayan. Hindi na po ako mananakgas. For this video. At ayan mga guys, sa isang kisap mata, nandito na po kami ngayon sa pantalan ng Barangay Bungliw. At syempre mga guys, abangan po ninyo yung part 2 ng ating vlog dahil papakita ko po sa inyo kung ano po yung mga kaganapan po namin dito sa pagpunta po namin dito sa lugar o sa barangay ng aking asawa. At syempre ayan, humawas na po kami. Kaagad akong pumunta dito sa gilid-gilid para po maka-skip sa pagbabayad po sa bangkero sa may-ari po ng motor. At ayan, ito po dito yan. Welcome to Barangay Bungliw, Lawang, Northern Samar. At syempre, joke lang po yun na umiskip kami sa pagbabayad po doon. Syempre, nagbayad po tayo. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga taga-Barangay Bungliw, Lawang, Northern Samar. At abangan po ninyo ang part 2 ng ating vlog at ipapakita ko po sa inyo yung mga kaganapan po dito. Napakaganda po ng Barangay Bungliw. At syempre, mega love shoutout po kay nanay na bumati po sa amin. At syempre, sinabihan kami na magnilay-nilay kami, ha. Pero joke lang po yan. Ayan, nag-smile si nanay. Mega love shoutout po sa lahat po ng aking mga followers at subscriber po sa aking YouTube channel at Facebook page na Maestro Ware. Yes, break it down. Yung magnilay-nilay po kayo, ha, guys. Pag sinabing magnilay-nilay, ayan, isipin ninyo ang inyong mga kasalanan at siyempre pagsisihan ninyo. Pero hindi na magnilay-nilay tapos nauwi sa tagay-tagay. Ayan. Ang tanong ko, guys, yung mga panulay ba, nagninilay-nilay din ba? Anong klaseng tanong yan? Pero syempre guys, natutuwa po tayo dahil nakabalik po tayo muli dito po sa Barangay Bungliw, kung saan po nakatira yung aking asawa, yung kanyang buong pamilya. At ayan, mega love shoutout po sa Orsolino family. Andito na po yung kanilang, yung bahay ni Baba. At syempre ito po yung bahay ng aking asawa, ng kanilang pamilya. Mega love shoutout po. At ayun, tumupok agad sa amin si Kitlin, Ayan, ang ganda ng smile niya. Ayan, Tapos, papasok na po kami dito sa mansion. At ayan, nandito po silang lahat. Ayan, thank you so much po sa lahat po ng suporta at pagmamahal sa inyong nag-isang Maestro Ware. Abangan po ninyo ang part 2. Yes, break it down to you.